ang nakaraan. You go down and finish the laundry! Nang bugbugin ng amo, umuwi ng Pinas ang nanay ni Millet na isang OFW. Pasensya ka na, anak. Wala akong naipon. Kasi naman, ano ba? Pera pa rin ang iniisip mo? Mas importante naman ang buhay mo. Ano ba naman? Nay, huwag mo nang problemahin yung pera, ha? Diba sinabi ko po sa inyo, meron akong in-applyan na scholarship. Sigurado ako po talaga yung matatanggap doon. Tsaka yung kaklase ko, si Bettina. Sabi niya, tutulungan niya daw ako mag-apply ng trabaho doon sa pinapasukan niya. Napilitang pagsabayin ni Millet ang pag-aaral at ang pagpasok sa massage salon. Classmate ko na, best friend ko pa. Ganda, no? At pag-a-apply ng isang scholarship kung saan niya nakilala si Professor Philip. Bakit ikaw ang karapat-dapat nabigyan namin ng financial aid? Eh, wala na po kasi akong tatay, tsaka yung nanay ko po, OFW. Iha, we don't give scholarships out of pity. Ay, hindi naman po ako nagpapaawa sa inyo. Ang akin lang po, eh, kahit ano po pong problema yung kinakaharap ko, gusto ko pa rin po makapagtapos ng pag-aaral. Siyang gusto ko. Yan ang gusto ko sa'yo, boss eh! Sir, ready na po tayo? Sinong mag-aakalang magiging kliyente pa niya ang profesor na magsasamantala sa kanyang kahinaan? Sulit bang bayad sa katuparan ng kanyang pangarap ang namumuong komplikadong relasyon niya sa mapang-abusong profesor? Ano ang gagawin ni Millet ngayong tila may ibang nang nakakaalam dito? Panoorin natin ang mga susunod na eksena sa Part 2 ng Tadhana. Mabilisan natin habang wala pa asawa ko. Suzette! Suzette! Madam, pakibaba mo nga yung mga gamit ko sa kotse. Pagkatapos pagtiplahan mo ako ng tsaas, masakit yung ulo ko. Sige po, ma'am. Gusto ko yung chamomile. Ay, si sir mo? Nasa taas po. Sa taas? Anong ginagawa niya? Nasa study room po eh. Ah, ganun ba? Ah, sige. Pakitawag mo nga. Ay, sige po, ma'am. Ay, hindi na pala, Suzette. Pakiumunan mo naman yung mga gamit sa kotse, pakibaba, ha? Ah, sige po, ma'am. Ma'am, mga bills niyo po. Ako? Sige po, ma'am. Bills na naman. Bills. Bills. Philip! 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 Yes, hon? Hindi ko alam na may bisita ka pala. Yes, Grace, kilala mo si Millet. She's here for her allowance for the scholarship. Hello po, Mrs. Oliveros. So, nakuha mo ba ang kailangan mo? Opo, ma'am. Actually po, uwi na rin po ako kasi may duty po ako mamaya. Magpapasok pa po ako sa trabaho. Sandali lang, Millet. Sigurado ka? Suzette! Suzette! Po? Ma'am? Po? Po? Grace, please. Ano ba? Inappropriate yung tinatanong mo eh. Anong inappropriate, ha? Sa pangbababoy mo sa estudyanteng to, ha? Hindi ka na nagbago! Ma'am, sorry, ma'am! Sorry, ma'am! Ma'am, tama lang! Ma'am, tama lang! Stop! Hindi ka ako tuloy! Ma'am! Ay! Hindi pa ako! Hindi pa ako! Pasensya ka na, Babu, ha? Ngayon lang nagkatagpo yung schedule natin. Pinagdagan din kasi ni Papa yung mga gawain ko sa business, eh. Okay lang yun. Naintindihan ko naman, Babu. Kahit nga ako, busy din ako dun sa call center. Ang importante yung magkasama tayo ngayon. Mm. Kasi Philip... Babu, Babu, bakit? Okay ka lang? Ano, nahihilo lang ako. Napapadalas na yan, Babu. Magpa-check up na tayo, ha? Ha? Naku, wag na. Gastos na naman yun, eh. Okay lang ako, okay lang ako. Kung isipin yun, akong bahala, okay? I-schedule natin yan. Mabuti ng sigurado. Mm. Normal naman ang mga test results mo. Yung pagkahilo at pagsusuka, normal yun lalo na pag nagbubuntis. Oh, buntis ka? Naging daddy na ako? Buntis ho ako? Babu, huwag kang mag-alala. Hindi kita papabayaan, okay? Ayun naman pala eh. Supportive naman pala yung boyfriend mo. Sige, kukunin ko na yung mga vitamins mo. Wait, ako salamat. Magiging daddy na ako, Babu. I'm so excited. Gandang hapon po. Tama-tama, nakapagluto na ako. Halika kayo. Nay, may gusto lang po sana kaming sabihin. Huwag sana po kayo magagalit kay Millet. Bakit? Ano nangyari? Nay, buntis po ako. Ha? 3 buwan na daw po, sabi ng doktor. Pero, tita, huwag po kayong mag-alala. Ako pong bahala sa anak niyo. Pananagutan ko po siya. Paano yung scholarship mo? Yung financial aid? Madedelay ang pag-graduate mo? Nay, Nay, huwag kayo mag-alala, Nay. Nag-apply naman na po ako ng leave of absence dun sa next sem. Pero magtatrabaho pa rin po ako. Babalikan ko po to, Nay, promise. Tita, huwag po kayo maglala. Ano pa bang magagawa ko? Nandiyan na yan. Lalaban tayo. Lakasan niyo lang ang loob niyo, ha? Salamat, Nay. Sir, good afternoon po. Guy, doon ka na lang siguro sa labas magantay. Mabilis na naman ako eh. Sige. Sir, ano po? Leave of absence? Bakit? Ayaw mo na ng financial aid? Hindi po. Dahil buntis po ako. Buntis ka. Huwag kang mag-alala. Aalagaan kung magiging anak natin. Salamat! Uy! Nagawa mo kayo! Pakialam dito, ah! Ha? Nagay! Nagay! Daman na ito! Nagay! Sir, Nagay! Ano ba nangyayari dito? Millet, ano yung pinagsasabi ng gagong yan, ha? Bakit sinasabi niya na sa inyo yung bata pinagpabuntis niya? Teka lang, pakinggan mo muna ako. Huwag makawakan! Magsama kayong dalawa! Teka, sadala! Teka, ma'am! Tama na. Ang tanga-tanga mo! Pati estudyante mo, pinuntis mo! Pwede na ba tayong magkaanak? Sinabi ko na sa'yo, ayoko nang magkaanak pa! Bakit pa tayo nagsasama? Philip! Mag-usap tayo! Philip! Ito na. Sigurado ka na ba? Bettina, alam mo naman na tinanggap ko lang tong trabaho na to before dahil desperado na ako. Tsaka alam mo ba, na-approve na yung application ko. Talaga? Oo, magsa-start na ako sa call center. At least doon, may mga benefits kami na makukuha para sa panganganak ko. Tutuloy mo yung pagbubuntis? Oo naman, Bettina. Wala namang kasalanan yung bata sa pagkakamali ko. Oh, sige. Tawagan mo lang ako kapag may problema ka, ha? Mag-ingat ka dito. Huwag kang kakalimutan. Nay? Oh, anak. Nay, kagagaling mo lang eh. Anak, huwag mo akong intindihin. Kailangan ko na rin naman bumalik sa trabaho. Okay lang ako. Magpahinga ka na muna. Sige na, ako na dyan. Sige na. Anak, okay lang ako. Ikaw ang magpahinga. Ma'am? Ma'am? Hoy! Sino ka? Ba't mo sinaktan ang anak ko? Ha? Ilusyonada yung anak mo. Ikaw, ha? Hindi kasama sa scholarship na binigay ko. Ang aking asawa! Magkano bang kailangan mo, ha? Magkano kailangan mo para ipalaglag yung dinadala mo? Magkano? Hindi ko po ipapalaglag yung bata. Bakit? Ano bang akala mo? Iiwanan ako ng asawa ko para sa isang lintana katulad mo? Hoy! Ah! Nay! Alam mukha mo? Sino ka ba? Wala kang karapatang saktan ng anak ko! Ilusyonada! Hindi! Kahit na mahirap kami, wala ka pa rin karapatan na bastusin kami! Ha? Hindi na nakontento sa pinaaral namin siya! Nagpabuntis pa sa asawa ko! Ikaw, bahala ka sa buhay mo kung ayaw mo ipalaglag yan. Akala ko matalino ka! Langa ka! Ano sa akin? Umalis sa akin, Ma'am! Hindi namin kailangan ng pera niyo! At umalis ka dito! Agawin niyo asawa ninyo! Kaya umalis na kayo! Tama na! Nay, tama na! Tama na, Nay! Nay, tama na! Bakta! Nay, tama na! Umalis ka dito! Tama na, Nay! Nay, tama na! Sorry po! Ka na naman? Kailangan na nating umalis. Huwag mo pakialaman. Grace, kung gusto mo umalis, umalis ka. Hindi ako sasama. Philip, kailangan makita tayo ng board na magkasama tayo. Sabing hindi. Bakit ka ba nagkakaganyan? Nanganak na si Millet. Paano mo nalaman? Hindi ako mapakali. Sinundan ko siya. Kasi dala niya ang anak ko. We have nothing to do with that child. Anak ko siya. Philip! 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 Hindi pa tayo tapos mag-usap! Anong ginagawa mo dito? Wala kang karapatan sa anak ko. Millet, babayaran ko sana ang bill mo, pero bayad na daw eh. Sinabihan na kita, di ba? Layuan mo na kami. Umalis ka na, wala kang karapatan sa anak ko. Millet, hayaan mo na ako maging ama sa bata. Pinagsamantalahan mo ang kahinaan ko at hindi na mauulit yun. At sabihin mo sa asawa mo na wala akong paki sa pera nyo. Anong ibig mong sabihin? Bakit hindi mo alam? Hindi ako nabili ng asawa mo para ipalaglag yung bata. At talong hindi mo mabibili ang anak ko ngayon. Kaya umalis ka na! Nurse! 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 Ma? Nurse, pasensya na, pero pwedeng pakialis nyo na yung lalaking yan dito, pati yung mga bulaklak. Pinanindigan ni Millet ang kanyang anak at nagpa siyang wag nang tumanggap ng kahit anong halaga mula kay Professor Philip at sa asawa nito. Ay nako, kawawang Millet. Umiiwas na sa gulo, panay pa rin ang buntot sa kanya. Grace! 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 Oh! Ano ba? Bakit ka ba nagkakaganyan? Sinabihan mo si Millet, hindi palaglag yung bata. I had to do it. Kagaya dun sa mga ibang nadiskrasya mo. I cannot let a bastard ruin our future. Grace, future mo yan. Hindi sa akin. My son is my future. Ano ba ako? Paano yung future ko? Yung future natin? Paano naman ako? Umuwi yung pandan. Please. Hindi ka makawa. Sa'yo umuwi yung pandan. Umuwi yung pandan. Grace. Gusto kitang makasama sa future. Pero kailangan kasama ng anak ko. Sige, sige. Papayag ako. Papayag ako. Susuportahan kita. Susuportahan kita sa gusto mong gabay. Huwag mo naman akong iwan. Pag-usapan natin ito, ha? Planuhin natin. Planuhin natin, ha? Huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan. Nay, papasok na po ako. Kayo po muna bahala kay Mickey. Sige. Oo, oh, anak. Mag-iingat ka, ha? Tapa. Alay po. Eh, guy. Tara, pasok ka. Salamat. Anong ginagawa mo dito? Gusto lang sana kitang batiin ng happy birthday. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Kailangan ko ng panahon para maintindihan yung sitwasyon mo. Sorry nga pala dun sa nangyari, ha? Millet, pwede ba kitang tigawan ulit? Nay! Nay! Oh. Nay, si Egay. Oh, Egay! Apple po, tita. Oh. Buti po. Alis na po kami. Hatid mo ako? Sige po, mauna na po kami. Mag-ingat kayong dalawa. Opo. Salamat po. Tara. Sandali lang nga po. Kukunin ko ang dede mo. Mickey? Apo? Mickey? Mickey? Mickey! Hoy! Bumalik ka dito! Makakapagbahay! Tulungan niya ako! Mababawi pa rin ba ni Millet ang anak niya? Paano matatapos ang pag-aalipusta sa kanya ng profesor at ng asawa nito? May pag-asa pa bang maipagpatuloy ni Millet ang pangarap niyang edukasyon? Abangan ang Part 3 sa susunod na Sabado dito lang sa mas pinalakas at mas pinagandang Tadhana. Mga kapuso, ako po si Marian Rivera. Teka, si Bettina. Hello? Bettina, wag mo na akong pilitin bumalik dyan sa spa. May maayos na akong natrabaho. Tinalikuran ko na yan. Millet, yung nanay mo. Emergency. Bakit? Ano nangyari? Papasok pa na ako sa trabaho. Naku po. Yung nanay mo nasa gasaan. Ano? O sige na, bilisan mo. Kuya, ibalik mo. Kuya, bilisan ninyo. Teka, teka. Babalik ako. Kuya, nandito sa loob ng subdivision na to yung kumindam sa anak ko. Ha? Naintindihan mo ba yun? Naintindihan mo ba yun? Tatawag ako ng pulis eh! Sige, tumawag ka ng pulis! Sige, tumawag ka! Egay, pati mo yung ginagawa mo! Iginimata kita! Iginimata mo ako! Egay, tama na, tama na. Tama na, pasensya na po, sir. Pasensya na po. Tara na. Egay. Ano ka ba? Tama na. Philip, dahan-dahan naman. May kasama tayong baby. Egay, tutukan mo sila. Baka makatama sila. Huwag ka mag-alala. Sabi naman ni Susan, papunta sila ng airport. Saka ito lang yung daan, wala nang iba. Kaya na-alerto ako ng mga polis. Mga polis?